Once again, dominate number 7. Bye. Kamukha ng anak ni Ma'am Michelle. Mamaya ka na. Talaga mo lang. Hindi nga, para doon ka lalabas. Dito kasi makikita ka. Ay, ako. Right now. Alright, thank you so much, candidate number 7. And now, here's candidate number 8. Once again, candidate number 8. Diyak ka lang. Diyak ka lang. Right now. Hey! Once again, pwede pa rin po kayo magbigay ng sticker. Lapit lang po kayo sa harap. Lapit lang po may magbibigay ng sticker. Lapit ka daw dun, Ray. Lapit daw. Ay, wait lang, wait. Ayan, may sticker. Sir, dikitan mo rin ako. Ang tawag ko na ako. Pagkalibre mo ba? Nakasakin ka naman po. Ay na, huwag na tatanggalin. Huwag na tatanggalin. Huwag na Right now. Hey! Alright, thank you so much, candidate number 8. And ladies and gentlemen, may humabol. Here's candidate number 9. Lapat. Oh! Nakasali ang bigyan ng speaker. Mas speaker, mas speaker. Ay, may speaker ka lang. Ayan sa DJ. Fucking thing. Ako, hindi babawayan ang ganda ng speaker.
ladies and gentlemen, let us call once again our candidate of their bikini. Starting with contestant number 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, 8, and 9. So, hindi ka kasali. Alright? Girls, tingin sa kanan. Tingin. Turn to your right. Sinaulo ka ha. Pag ito pininggan ko, tignan mo. Tulog lang. Another right. Okay, alam mo kanan. Right, turn. Another right. Side to the right. And final right. Wala pang wrong. Alright? Okay, sige. Diyan na muna kayo. Music out. Okay na po. Okay na. Ang dami pa para. Okay, sige. Sandali lang ha. Kasi we have a special announcement. O talaga, ano yan? Kaya ito na nga. Ano yan? Ako binigigil mo ko ha. Kanina pa to. Hindi po yung paborito ko ng lahat ha. Gusto mo kutusan ko? Ganyan din mo katawan ko dati. Paano nangyari? At saka yung ginawa niya dito, kaya ko rin yun. Oo, sige nga. Yun gusto niyo ba? O yun! Eto na nga, music out DJ. Ayan, pakipatay po lahat ng camera. Akin. Lahat ng recordings, pakipatay po.